So, Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Make and Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so by the way, pasasalamatan lang tayo. Yeah. So, salamat sa aking kapatid from US, So, letter G, yeah. So, Gigi, let's go. Let's go. Alright, thank you very much, Ate Deb, Kuya Freddy, Giselle, Julie, yan. So, letter D po namin yan, nasa US sila. So, salamat sa lahat ng mga package at itong aking letter D. Alright? So, number 1 fan ko po yan. Maghapon actually hanggang gabi. So, nagpi-play ako sa kanilang TV. Hindi na sila nanonood na ibang palabas. Ako na lang. Thank you very much. At sa lahat din ng delivers natin, sinesend nila sa akin yung TV nila. Laki ng TV sa salas. Ako talagang laman. Maraming salamat sa inyo lahat. Mahal ko po kayo from my heart. Thank you very much. Salamat. Ngayon lang, may nag-send sa atin, Doc G, ito yung itsura mo, pinapanood kita sa salas. Pag naman hindi kita pinapanood, pinapahinga kita sa headset. Yung iba, dina-download pa talaga yung ating mga videos. Maraming salamat po. From my heart, thank you very much. Alright, so, okay, so, dalawang opportunities, two big opportunities sa stock market. Di ba? Alright, so, lagi natin naririnig yung stock market. Okay? So, by the way, salamat sa nabili nito. May bago na tayong assistant. Bibili na kayong mga marker, bagong marker, tsaka itong papel. So, di ba, ganun-ganun lang tayo. Thank you very much. Level up your life. Thank you. Bawal ko nang banggitin ang pangalan ng aking assistant. Pero maraming salamat sa iyo, kapatid. Thank you very much, ma'am. Okay. Alright, so, big opportunity sa stock market natin. Okay? So, kung maalala nyo, nag-vlog ako ng isang video, okay? So, tungkol sa katulong ni Boss Sanchez na I think inabot niya na ang 1 million, di ba? So nagkaroon ng ganun yung kanyang katulong through stock market. So, marami na rin tayo mga narinig na kasaysayan na yumaman, no? O dumami ang pera na bago ang buhay because of stock market. Because we have two opportunities here, okay? So, dalawang opportunities mo, two big opportunities sa iyong stock, pag-join sa stock market. Number 1, become a, I think, trader or broker. Alright? So, paano ba yung pagiging broker or skill? Okay? So, I cannot teach you that. Pero, matutulungan ka ni Sir Randy. Hi, Sir Randy! Yan. So, Sir Randy, kaibigan natin, isang OFW, nagtatrabaho doon, plus may part-time siyang skill na sinishare sa ating mga kababayan. At meron siyang YouTube channel. Please click mo sa baba. Yan. So, nandyan, lalagay ng assistant natin. So, how to be a broker, so, or trader, okay? So, pakiclick lang po ang YouTube channel ni Sir Randy kung gusto mong magkaroon ng one big opportunity sa stock market. So, tuturuan ka niya paano mag-trade because it's a special skill. I cannot teach you that, okay? So, pero si Sir Randy, ayan, nasa baba ang link. So, matuturuan kayo niya, okay? So, meron siya mga free tutorials, may mga vlogs, may mga videos siya para matulungan ka niya. Sa lahat ng mga nagtatanong sa atin na gustong matutunan niyang isang pwedeng maging source of income mo. Actually, it's a source of income. Pwedeng sideline, pwedeng full-time, okay? So, kaya-kaya kang turuan ni Sir Randy, okay? Click mo na, ngayon na, okay? So, second naman, okay? So, para makatulong sa stock market, of course, you have to invest. So, kailangan mo mag-invest. Paano ba pag-i-invest, Doc D? So, ang dami nagtatanong sa atin. Ang unang-una mong dapat maunawaan, kapatid, sa pag-i-invest sa stock market is you need money. Okay? So, kailangan mo talaga may pera. Kaya sinasabi ko po sa mga gusto mag-invest, kinakategorize ko meron tayong mga ordinary investment, meron din tayong high-level investment. Pagkausap ko, pag nagko-coach po ako sa mga nakaharap natin, and by the way, noong Sunday, nakapag-coach tayo kay Doc Mercy, hello, from Bulacan. Thank you, Doc. Okay, sa time, at nagpa-consulta na rin ako kay Doc. Thank you po. Okay, so pag nagko-coach tayo, tinatensya ko yung capacity ng aking kausap. So, bago ko ilahad ang different types of investment. Because, ang kasama sa investment, mga delivers, ay una, self-discipline. Why self-discipline? Kasi kailangan matuto ka munang maghiwalay ng pera mo mula sa salary mo ng certain amount for your investment. So, that means, okay, that means meron kang hindi bibili mga bagay. Or,
since hindi natin talaga ina-advocate ang pagtitipid, okay? So, ang gagawin mo, hahanap ka ng ibang source of income to start your investment. Because you cannot start any investment na wala kang pera. So, kailangan mo ng additional source of income. Okay? So, pag nagkaroon ka ng additional source of income, okay, kumuha ka sa existing income mo, you save that, and then you can join stock market. Okay? So, paano ba? Saan ka ba pupunta para sa stock market, Logi? So, marami kang pwedeng puntahan actually sa investment na yan. Insurance companies are doing that. Manulife, Sun Life. So, message mo ko, mamili ka, Manulife, Sun Life. Okay? So, meron sila niyan. Or punta ka sa BPI, may mga, BPI kasi ako, kaya like ko na endorse ang BPI. Pero meron din Security Bank, BDO, I think. So, lahat ng bank, meron din naman stock market. So, you can go there. So, pwede kang magdumaan sa, yun, so, pwede kang dumaan sa mga insurance company, pwede kang dumaan sa mga bank. Or kung meron ka pang ibang mga kausap na pwede mong lapitan, pwede rin. Okay? So, malaga, legal lang yung pupuntahan. Okay? So, para yung pera mo, nag-invest, kumikita ka, okay? Your money is working for you. Sabi ko nga, there are 3 stages of money. Number 1, you have to third yun. Number 1, so you have to earn money. So, magtrabaho muna tayo or mag-business. Second, you save money. And yung savings mo, hindi mananatiling savings. You have to use that to multiply. Kailangan minumultiply yung savings. Hindi nag-stay kasi mawala yan, di ba? Naranasan mo na pong mag-ipon, mamaya-maya wala na, nabawasan na. Bakit? Kasi napambili mo na ng ganito, nahingi na, napairam, napang-shopping mo na, di ba? So, hindi mo na-resist ang ibang mga temptations. So, pero pag in-invest mo yan, wala na yung pera mo sa savings, nasa investment na, kumikita na. Instead na nagastos mo siya. Alright? So, again, 2 big opportunities for stock market. Be a trader, punta mo na. Ayan, Sir Randy, ayan ang link niya sa baba. And, invest your money sa stock market. Alright, so please share this video. By the way, sa lahat ng gusto magpa-coach, yan, how to start your own business, how to expand your or scale up your existing business, and how to become the next rockstar speaker, and how to become a coach. Ayan, message mo ko 0939-5254311. Or gusto mo nang magpa-coach financially, I am your wealth coach. So, para matulungan kita sa iyong mga balakin, how to plan your finances. Para hindi sayang ang pera mo, pagtulungan natin iplano. Mga FW, pauwi, bago umuwi, okay? Mga may negosyo dito, okay? Ang mga empleyado dito sa Pilipinas, matutulungan ko po kayo. I can help you to plan your wealth because I'm your wealth coach. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!